hindi ka mahal ko. Malinis yan. Oo. Ay, kanya naman. Bebendo. Nakaan. Pag may take home kayo, kumuha kayo ng kalamansi dun sa kapito. Ano? Dagdagan na lang na sibuyas sa bahay. Kapit ko sa akin ko. Baka nakuha. Hindi na anak, ito ka na lang. Oh, kuha na. Kakain naman sa amin. Ay. Ayun ang sabaw. Ah, wala pang sando. Pero din ako. Ito, tingin. Ano yung konti? Dapat talaga to may ano yung toyot kalamansi para lumabnaw malapot eh. Kuya, pengi ka ng tawad ka naman si Ibu. Ah, doon. Ah, okay. Sumuit lang. Tanong itlog mo, wala naman. Dahil ka natapat, ubusin mo yan. Ay! Oh, tabi, kong. Ano ba to? Lumpia? Dati totoo yung kalamansi. Saan? Ito lang yan. Maglalamang ka ba, Jacob? May cellphone mo ah. Domi lang yan. Pinatag isang mabuk na kayo. Bakit naman siya pa? Kaya nga. Kumuha kayo na kutsara doon. Ito yung kutsara oh. Nakakalamansi. Wala. Kaya nga yung sibuyas. Parang dapat meron to eh. Oo nga eh. Mag-request ka. Tsaka tissue. Dati, pengi mo na to. Yung bagwa mo kung tayo kalabas dito. Baka sige. Ay, kutsara din. Oh, darling. Ayan, dami kinuha ni... Oh, ang galing. Oh, oh. Lagayan na lang. Bigyan mo din si Lola Beck. Ito na lang kaya lagyan mo. Oh, patis na lang yan. Ah. Oh.
wala nga sibuyas. Wala eh. Nasay na to. Pero yung original, dapat meron sila. Additional 10 pesos. Yung extra, pero dapat may sibuyas. Ano? Kadamot naman yun. Ano na? Paborito mo. Para mas masarap yung sa kwato. Ha? Wala mo kasi siya dito. Wala. Ito na yung sa gilid. Kalamansi, ayan yan. Kaya ano sa buya, lagyan mo nila. Dinikid na nila kung mas okay yung kwato. Pwede ito. Sit down, sit down. Lola. Ang yellow na eh. Sabi niya, di makuubos ang soft drinks, oh. Wala pa nga tayo. Additional. Lahat dito may additional eh. Pag discount, mababa. Pag ano, additional. Pero walang